morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is September 30. Today, I will conquer the highest peak of the mountain of Tanawan Liti. Nature call. Adi kita na di ang bawbudoy. Mamuro, hinsiot. Ay, pasulan. Masartak an haigyo ha. Oo, linhod kita. Kaya nang lano natin kita. Baga magsarit. Kaya no, asya ko pagsingan he. Pagka ninira ko siya, bangin ko no kami. Dida ko no kami mag-shooting. Para baga pagsingan hito na aton batos. Kaya mga kagrupo. Kung baga hanayon hira din hi pag-shooting. In baga waray siot. Respeto kita itong nature mga budoy. Diri kayo dito laha plaza, kunhain nga lugar, basta-basta na lang niyo panlalabugan ito siot. Ini budoy, pastilan, delikado ka din pag bonfire ka mo. Kaya no, pauras nga niya baga magmakot, bayan maugtang itambaw. Voices we all should hear through every vlog. Hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Suncake's audio, a friend to all when someone's hurting, the answers to Time check budoy, alas 7. 7? Oo. Today mapaingaga. Today I will conquer the highest peak of the mountain of Tanawan Liti. Oh, nature calls. Adi kita na di ang bawbudoy. Oo, okay no. Actually, adi kita na di mamurot hinsiot. Kaya no. At naman, sinya San Miguel. Maparo ani kita nin, kaya idong ko anenin. Oo, anay, parang anay. Ay, pasulan. Masartak an haigyo ha. Oo, linhod kita. Oo, kay bagpamati ko. Kaya nang lano natin kita. Baga magsarit. Ito na mga kasangkayan natin. Nga anhiya na din hinanungo ko eh. Sabi natin mga siring pa. Ato na dirig kasi eh. Pero mga sangkay na normal kay uri na. Sulit yan ha. Napalusan ka. Oh. Amada. Normalista. May doon natong daradarahin nga pangarayad budoy. Ani daw. Samtang nagayad kita. Isulod naton. Anay. Isulod anay naton. Anaton nahiagian. Oo, isulod tanin naton nahigian dito hakuan. May pagtikan ni ba, may ambaw dapit andito luyo. O sulod ta. Ipihan nga ano ka? Ha? Gaano kay ton? Darat munisipyo. Ha? Darat munisipyo. Aw kanan munisipyo ti mo hini. Aw kuan kahit munisipyo. Cleaner. Kada martis na nagkita Korea. Aw kada martes ani ka ngayon. Oy sa to ano yun ngaran? Ha? Ano ngaran? Ayaw na rin makarawon. Sige. Basta nakakuha ka adi ka didi ha. Oy, shoutout to imo. Pastilan. Adi ha didi. Oy. Lagi yan na siya. Tika di kita yan nakakuan. Ambaw. Parong isusulod tayo ni. Okay ka makaruruyag ano. Makaruruyag. Yan. Mag-imang raw kita. Oo, so amo na. Padayon kita. Tatimang rawon niya ng adlaw. Oo, ano. Kanina kasi, napuntikan may dinat lagi, hindi dadapit sa may pagkurbada. Pinita kita nga. Huna ko akil. Diri ngayon. Oo, kinita kita dituhin. Lan mumurot sinsiot. Gasi ko, private individual. Ngayon sa ngayon hiya, pero big shout out para sa imo ano nga ininamo ngayon usahay dida baga pag-aagi ko dureton kuan mga siot ba tapos pira ka kuan adlaw pag-aagi ko naliwat mahawan
Ngayon every Tuesday may da ngayon niya schedule. Oo, pamumurutin si ut dida nga kuan nga parte. Amo ngayon usahay nga empleyado iton kuan. So at least ano pa man may ada nagpaka-assign nga mga street sweepers halibot hiton bungto. Oo, usa pa gusto ko gihapon mention hadin nakalabay naton nga pag murot hamay kuan total nag-araw nagyapitan ng katalahuran ambaw nangaro kita sharing pa bendisyon nagtuktok na kita hindi oo kay dito dapit hamay kuan hamay pa ini hamay tawag inin hamay likod shout out kapitan Rolando Lulan Palo no nga may dangay ni luwat baga abot nung sala abot yun amulat hiya nga lagas intalo na nakuhaan ko na itong hadto pa 2 years ago ada. Oo nanmumurot si ut gihap nag-sweep no. Oo alaga doon oy et di na yan amo to ng MDRRMO tanawan itaat dito may ditong dito field oo may dito field amo la mention ko lang ito parang dayon kita ito. Oo so dito hamay kuan dapit no hamay penin mamay kala itong padidi may siyot hamay likod may dangayan ni Reghap Bidagin naka honorarium mo ngayon nga baga malor limpyuhay. Oo now gusto ko gihapon i shout out himana nimpa liwat inin ambo to na kuhaan ko na ito niya pero picture lada. Oo yan kikitaon ta himana nimpa nagpipinanilhigong gihapon to niya di dahiton Buena Vista San Jose nga street di dakandayan ba. Oo wakit pahiya magpakian kung baga sabi apoy kung baga kuanit siya. Oo nakarawat or empleyado may din ni mga sugat dito tabi-tabi po anya kayo yan oo tabi-tabi po. Oo kaya kita ngayon hambaw. Oo usang nga rason kaya anak kong batos inin usa itong hiya nga baga nag-aalin susunod iton aton inagian hiya iton intalon niya iton baga siring paniya iya kuno nga tanan scriptwriter director editor ngan camera woman. I'm proud of you anang siring kun hadi didahan kakanubad to. I'm proud of you kakanubad to yan singada balay. Okay mapausa gihapon kamo kung kay pero minti baga hikus siya
panalagsaon liwat niya na didabalay kayong talon college na nga niya kung hunanaon. So itong nagkito 12 nga ano ang oo in di ba wala daw ligtas ano bisan ani kamot igbaw hiton bukid wala man nala ni radad oo so mo itong trason kung naanin kita yan na dinhi bukid dinhi ambaw walang pagawad di maaram mag dara na lahit pamati ko kay duha nga tubig ano sa hadto nga tubig ano sa hadto nga botilya sigurado to mag-uyab ano sa gipanhugas pinanhugas anay oo ano sa siguro pagmad albala pika okay ba kung din yung tao di kay ang buhaton kung mag-uyab ka mo ang pamangkam din ni mag-siring nga nagkukuan la mahapa ala ka sumuksukla ka mo nga di ay kay mo himugyap ka mo hinkuan di ang kamara mag control ay kay mo hinkuan o kita ka wari talaga patawad no pero sayo pa ng pagganhi lagi gan sayo naka short kita ano short nga wari liwan uy nilalabang ko ini kaya ano asya ko pagsingan at least baga pagka ninira ko siya takbatos ba kay nagsaring niya daddy bangin ko no kami masingad ako no haambaw di da ko no kami mag shooting tabi-tabi po so haya ko naman karoyag kuluwat baga makuan makita nira nga itong ambaw usang gihapon ini nga tourist destination di lahat mga mag-urugyab baga napakan hibaga para la baga magpurok iba ginihim din nga pugaran so taaton hini may pakita taliwasit mga tagatakluban nga estudyante na uy very nature mahusay man indinhi so nagdara kita gihapon hin drone nakapera na kita din magpinatukal budoy oo di kita maaram kung ano iton man sari tayo pagruba iton sugad man kaya may dito umurukay mga sugad dito man may dito nagkakamping oo man nakita ka mo itong mga busag-busag may dito nagkakamping oo amo na itong pagsingan amo tuturason kung kay ano ani kita yan may tungod nga ano itakong batos nga tiya mga kagrupo itong film ay raw sa nga subject inaani ko no haambaw mag-shooting so diretso naghihapon inin pagpakita no pero na yung kabisis kami nasingan hitak batos oo nga kumbaga nagkuang kita location hunting oo di ba wala ko na ito plano inin actually kulupak masingan tabi-tabi po kulupak masingan para ano sunset pero kung kulupak ko ano kung oras may upload di ba kaamot ng tak binubuhat na yan kuno rin mga panulay nga mga nanuha o gidaw tao di kuha akong talay ni tabi-tabi po man mamay kalay ito waray patawad ay dagap din yung mga siot oo so matungyan kita
para baga pagsingan hiton na aton batos yung mga kagrupo kung baga hanayon hira din pag shooting in baga waray siot. Para gihapon igtatag ko in takbatos nga nak siyempre tanong ka mo nga mag shoot ambot ko ninunit tabi-tabi po ambot ko ninunit din hiton ay bisa nga la didadahan MDR ada oo nga igmi-message ko yan i-searchin oras nga ning hiramasingan ni at least ano makuan hira may daging saritan oo kaya actually sa rin ko kang kusya basta nga nisugad dito ng mga project inin for your security gihapon magsasarit ka mo hito no sa nga lugar oo para magkuan para may daniyo siring pa katalahuran hiton usa nga lugar na masarit ito siya maram gapiton untuk daw ko gapiton nga pwede din bukid uhain man nabaga may maringasa ka mo pagtutok-tok ito na sa ito nga pamaagi nga para gihapon magsarit ito na aton mga sangkay oo na adi sin makaka adi nasingan ni ka ini nga lugar oo indinhi aragyan indinhi di aragyan o di ba so madanganin yung uyab so pastilan to din kita dumakatraka o ay gad niyo din ipagimo din nga kuan ay gad niyo din ipagimo nga siutan liwat o hindi ni aragyan hindi maram ka na kung ano't bubuhaton hindi ni rao man nanahapait iba entonces ba ayang pa naman kung duduha ka mong mag-uyab duduha ka mong di magkapariha ba man kung lalaki timbunyog ano ay mating bubuhaton makupula respeto kita ito nature mga budoy oo diri kay dito laha plaza diri kay dito laha kunhain nga lugar na basta na lang niyo panlalabugan ito siot pagkuan niyo dada igindarangan ni ba daw There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Suncade's audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. ini budoy pastilan delikado gad din pag magbo-bonfire ka mo delikado iton kay no oras nga ni nga baga magmakot bayan maugtang itambaw. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankei stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this
and true. Hope comes alive in what you do. Sun K Tonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he love stands tall. Thank you so much, Sankey Tonyo. Sankey Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun K Tonyo, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Sun K Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun K Tonyo, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sankey stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankey Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun K Tonyo, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he love stands tall. Thank you so much, Sankey Tonyo. Man budoy. Man, hinugdong na kita no. Tinukal. Anya ginwarningan kita. Kaya din nga agian. Amo din hito na kuan hito na sering pa area kumbaga haton kalsada hiton tikad to hamay San Jose dapit sa airport. So nagwarning an aton na drone nga I have already reached basta niya Eloy. Oh, so aton lang baga gimpalibot. So okay man gihapon na naton baga pagpatukal ano. Waray na naton makahirayo kay may deton sinisaring nga certain area maka kuwang ka nga ni drone namo iton ha mga drone operator dida. Inin ayo kita pagtalapas iton kanan tinatawag nga kanan air controller or location or sinisaring nga mga igindidiri hiton agi ito budoy. Oo basta mo iton kay lisensyado kita hit drone although kay nang lanon laton na i-update no. So amo tong tikad to na tulusa ha. Oo ngan mamay ka lahiton bahala na yun mag 25 minutes ito na aton kuan ito na aton video kay panalagsala kita din hilot maglibot diri magkitang pwede din adlaw-adlaw ani kita ano. Oo wala yun ano amo to na naton na dara nga basura ha anaton baga na hatirok may kalaton diri ton dara ko ngan kay no tuyas di dinara kita ngan ni. Oo damo ito no. Oo kataos ni pagpurok dada tilusad ha. Oo tala so karon talanay again tigang ditong kalangitan son ambaw
This has been your friends from another stars. Siyempre, ako ang magpapabiling lagihap nga mayukbo. Ini ang isangkay, ako isangkay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama. Oh. Chop chop. Oh, di ba? Okay. Thank you Lord. Mapaya natin yan nakuan. Panahon, oras na oh. Alas 8, baga mo paso-paso na. Okay.